Mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Matt Sherman, Mega Manila, give it a quick check. It is now exactly 32 minutes after 6 o'clock in the evening. Alam nyo naman mga kabisyo, pagpatak ng alas 6 ng gabi, pagkagat ng dilim, Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic po, makakasama na po ninyo ang programang EDSA, ang programang bubuhay sa inyong katawang lupa. Wow! At syempre mga kabisyo, pinangungunahan po niya ng inyo pong abang lingkod. Teka tang, mukhang masama naman tingin mo sa akin. No. Ano, sabi mo? Pinagugunahan ng inyong abang lingkod? Ang ibig kong sabihin tang, pinangungunahan ninyo. Pinangungunahan po ng napakatalino sa lahat. Ala ng iba pa ako ni si Natender pero juicy pa rin kagdaga raguma. Siyempre mga kabisyo, kasama rin po yours truly, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi po ako yan. No. Impostor po yan. Pag meron pong nagpakilala sa inyo na, hi, ako nga pala si Diego Bandido. Tapos makita nyo may buhok, impostor yan. Ay, nako, siyempre mga kabisyo, hindi naman makukumpleto ang programang EDSA kapag hindi naman natin kasama ang napakakulit at napaka-cute na si... Hello po! Magandang gabi po sa inyong lahat! Ayan, Uncle Diego tsaka Lolo Tanghenyo, hindi na po ako nagkamali. Magandang gabi na po ang aking bati. So, binabati ko po sa lahat po ng mga bumabiyahe. Papunta po pa South at sa lahat po ng papunta po pa North. Duday, ayan ka na naman, Duday, ha? Pinaparinggan mo na naman kaming mga biyaheng papuntang pa-north. So, ayan. Ang biyahe mo man, mapapa-south ka man o pa-north. Sagot na namin ang entertainment sa inyo, ha? Maraming salamat sa inyong walang humpay at walang sawang pagsuporta. Kaya ikaw manong driver, alam ko kanina ka pa nasa kalsada, kanina ka pa dyan sa gitna ng EDSA, at malamang yung hita mo pinagpapawisan na. Amoy ano na tang? Amoy kulob na yung ano mo, itlog. Ay, naka mga kabisyo, samahan niyo po kami hanggang alas 9 ng gabi. 3 oras po yan. Solid na solid. Solidong solido po ang ating balik-taktakan dito. At mamaya, may mga bagay po tayong pag-uusapan. Mga bagay na lologikan po natin at mga bagay na meron po tayong matutunan. Siyempre dito sa programang EDSA, hindi lang po basta hagak-hakan. Pag-uusapan din natin yung mga viral issues and of course, pinaka-importante sa lahat, we learn something from it. It's not about having fun lang na naghahagak-hakan lang tayo dito, but yung pinaka-importante sa lahat,
Whatever that is, we learn a lot of things dito po sa programang EDSA. O, di ba? At syempre, sa mga nanonood po sa atin sa social media, ayan, from Facebook at sa syempre, to all our friends out there at TikTok. Maraming salamat po. Keep it coming. Our time right now, mga kabisyo. Give it a quick check. We got exactly 36 minutes after 6 in the evening. Eto na, malupit na tugtugan mula sa parokya ni Edgar. Para to sa'yo, Manong Driver Boards. Maniwala ka sana. Let's go! Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!